Good evening and welcome to Pinoy Rob YouTube channel, and this is your correspondent Ethel, and we are currently strolling here on the streets of Medina Crossing to find some stores or stalls or small businesses to be promoted on our beloved YouTube channel, which is the Pinoy Rob YouTube channel. So if you're a new viewer, please like, share, and subscribe to our YouTube channel, Pinoy Rob YouTube channel, and you can follow us on Facebook, Pinoy Rob page. Okay. So as you can see, I've been finding some stores here on Makina Crossing Streets, and yeah, I've been strolling around for a hour, 30 minutes, I guess, and I've got on the Bangka streets actually when I find some stores that needed to be promoted on our YouTube channel. So, as I've been strolling on the Bangkok streets, I've seen a ballot vendor. So, I've asked him if I can interview him and promote their business. So, here. So, he was kind of busy on his customer, but he said yes, actually. And he was so glad to be interviewed, even though he was kind of shy, and it was his first time to be interviewed by our vlogger or from our YouTube channel. I mean. Mhm. So as we here, as you can see, there are so many balut here on his stall, and also the customers were left to right buying his very own balut. So, magandang gabi. Ano pong pangalan niyo po? Jolimar. Jolimar. Tapos, kayo po yung nagtitinda dito sa balutan. Opo. Balutan. So, ano yung tinitinda niyo po na balot? 18 days of 16. 18 days and 16. So, ito rin yung mga chicharon. Cheese. Isa. So, fish crackers at ito, Chicharon. chicharon na pork. Saan din kayo na kumukuha ng paninda niyo po? Sa Dawa. Sandawa? Oh. Sandawa, so parang hindi siya sa pagtiruhan. Hindi kayo kumukuha sa pagtiruhan. Hindi ko naman sa mga kanagi. Deliver na sa mga. Hindi. Pero mo to, kakilala mo yun? Yung... Dili. Di ko lang. Yes. Kaya mag-park na. Kita nga na siya guling para mabukal. Init ang tuwan. Asa mo siyang steamer. Isa po yung sinong gumawa niyan? Tuwan lang. Nangamuha-ngamo. Nakayamo. Na. Pila nakaka-years nagatinda ko yan? Bago pa eh. Bago lang. Dua pa kay kabulan. Dua pa kabulan. Oo. Dili jud nyo hang usually nga spot ko yan na magtinda. Dili. Dito sa tuwan. Ayun dito. Sa asa? Sa Ilustre. Sa Ilustre. Nyabot na nyo. Dili araw po na mong balay sa bangkal. Buol lang siya. And then, isugot lang inyong amo po na diri lang ka magtinda. Dili man pagputi aside. Diri ka. Mapis man ang kuan diri kana magpis na diri. So pilihan na imo. Tanya jud ko to ba may sa likod nimo ko yan. Sige ra. Kita na nilang mga naong sa YouTube karon. And kuya kana inyo ko nang labi sa dira ako yan. Oo kana. Nya nagatinda ko mo og mga soft drink. Oh. Bugnaw siya or kana Bumraw. bugnaw. Asa mo rin ginubutang? Mother ito. Siya cooler? Tama ice box. Siya cooler. Ito sa cooler ni kuya. Sige na po. Yan.
So, kuya, ikaw nag-eskwela ka pa, kuya. Wala na. Ano? Ano daw, ano daw? Wala, undang lang. Undang. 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 Yan, ano na undang mo daw? Sige lang, sige lang. Undang lang. 1 month. Mag-undang na ako. COVID mo to. Ah, 19. COVID. And then, yun saan mo pag-survive tong na-COVID time, kuya? Well, quarantine man. Igawas-gawas. Ikaw? Yan yung eskwela, mag-module. Dili ang buo na mag-module kay hindi ka makapokus o mag-module sahay. Wow. Pero nakay mga igsuon ko, kuya. Dahil rin ang pagmodule, trabaho lang. Then, ikaw po'y naghahatag ko sila kwarta na. Ay, sahay lang kung kapadan lang. Pero kamoy, may mo trabaho dyan, kuya, or kanang murag fights na. Lalo kapoy na sa imong trabaho or ano, fights Okay na. naman. Okay na. No? Karang masa po kang oras na open diri. Juan, alas 5, undang niya, mga alauna. Launa 1 AM. Mostly ang nagapalit ba kay mga estudyante or kanang murag nanay edad Hindi lang eh. Depende ra pud siya. Pero sa imo lang kusog siya. Kusog siya na ano. Kusog may dire ako mga alas 8, maybe. Hapit na. Mga unsa lang oras mga 7 naman. Alas 7:50. Pila pud ka itlog ako oras. Hindi, depende. Mga rin ang tapoy, mga rin ang Juan. 5 ka 3. 5 ka 3. 5 ka 3 jud. 5 ka 3. Minus man. Tapos kaning chicharon kuya, pila po ang mahalin ano? Like, pila ka buo? Hindi siya mahurot. Mali na siya sa maybe ka po. Sobra pa. Pero kani sila kuya, kung saan yung pag-ibalo kung pwede pa siya ibaligya or dili na kaning mga itlog. Kuan man na. Kani sa kung dili ni mo ro tugalin karon, i-start naman na makambiyan na po. Pero katong mga itlog na dili na pwede, ginasa irabay na ninyo. Dili kaya po na sige palitan. Kambiyan. Kambiyon. Yawo. Pero parang lagi siya color na ano ko yung bluish na ano. Laylay, may color. Bluish, yan na siya white. Pero na ako yung nakapalit. Pero pa kayo dali Ano pa din? Biyaw, naghanap ko. Ora, pag ko na nag-set up din, no? Pag ora. Taon-taoran na yun. Maula na si Kuya. Pero sa may maingon mo sa imong amo, kuya. Sa imong amo, na message mo, nanana ka sa YouTube. Sige na good. Yeah, kuhan, i-promote na imong paninda diri. Paninda dito sa YouTube. Sorry. Maula na si Kuya. Sa may i-shout out ni mo kaya? Sige, sa may shout out ni mo. Shout out. Shout out. Shout out Jomar Legod. And Dennis Single. Dini singgit. Sir, wala na wag siya. Wala na yun siya. Sabi, kani kuya, kanang, kung sa'yo pinaka mahal dyan diri nga, kanang nakay 16 o 18, di ba kuya? Oo, kuha na siya. Simra na sila ang presyo. Ang kaning buhat. Kanay tagkuhan lang ni siya tag 20. At 20? Oo. Ano daw? Eh, buwak naman siya. Depresya lang siya. Pero, sa kuhan lang. Kani lang buwak niya. Pinanay. Pero napanay sa buong sulod. Naka na i-customer o sahay kuya, nakasako. Na good. Nga boy, ka nang magyaw-yaw ragkalit mo mamalit. Naport, kuhan man. Kani, 18 man eh. Napoy time na 18. Gamay og piso pa 16. Yeah, marami mo sila. O, makiko, reklama sila. Tapos, ang sige na po talaga po nila kuya.
Wala mahimo. Kaya mo ako nakikikon dira. Oo, nagipili po. Oo. Yun, sige po sila, marag mo, hawa na lang po. Like, mulakaw na lang po siya. Pero na ba yung time na murag na ay nangawat sa isa sa inani Dagang mga diri kong basta nang manghihita din mo na tabunan. Oh, Pagbay ka, kukuhaan na, kung hindi, cook, balot, kanin. grabe. Ikaw rin yun isa din magkuhan niya, magbantay. Grabe po sila. Kung baguhan pa ka, doon mo bago. Ano ka? Karon kay, ikaw na naman isa, so di na kalukuhan. Oo, kuhaan na. Kabalo naman. Ah, kapalo na di ay. Kaya kung masakpan mo pa yan, yung mga 1,000 man mo. So, Istoryahan lang, God. Istoryahan. No. Ang pinakamahal niya itlog, pinakamahal. 25 ringgit siya, mag-iip na kaligyan. 25 good ang Oo. paan. Same na sa 16 or 18 lang ka. 25 lang po. Wala, ang kuhan lang, barato, Pinoy, pero wala ang puminabaliw Pinoy kayo na ay stock. Wala stock. Ano to, mas dako ang 18 Jay, or kung ano 16 siya? or Pinoy. Barato lang to siya. 20 lang yung Pinoy. Ah, like 20. Yan eh, sa day, so ano like, namot yung Kapag- baby good. Kapag Pinoy, wala akong baby, so itlog lang siya ba? Oo, oo di ay. Pero na po yung uban balot ko ba nga, lahi nga piso ang kuhan mo rin. May pato, may uban pato. Baby, magapo na. Bibi po ni. Ano yung uban piso kuhan ba ito? Pero 6 weeks siya ba? Teka, punta. Pero ikaw ya, unsa may paborito ni mo ya? 16 or 18? 18. 18. Kaya ang 16 mo, gamay ay dako. Dako yahan puti, baka na yung bagal. Dahil, mo po na ginapulitan sa paan, dako na ka na edad na ba. Pero ang mga babae guys, hindi ko sa dako na iso. Ah. Gusto nila gagmay lang. Oh, manoy ka daw. Manoy ka daw. Kanang kuhan. Kanang mga linya-linya kuya, ano mga siya? Kanang mga linya-linya. Gani? Oo, dahil parang Morning, may 16. 16, yan ang ID niya. Kanya ka tawag number 8. Namay number 8. Ano? Ano to? 1 siguro. Nakurot na kurot. Narao number 8. Namay number 8. Ano? Ay, dura ka cute. Oh, dahil- Morning 18. Grabe ka cute po sa 8. Yan, ako kay Madrid. Oo, na po. Nindot kayo sa camera 15 mga manaw. Kasi mo ma'am, Ilan 16? Pila ng crack? 20 rin ang crack. Siya ng crack? 16? 16 o 18. 16 na 18. Gawa ka 18. Gawa ka 16 eh? Oo. Marami rin po ma'am. Oh, dili na. 5 tanan. 5 tanan. Dili ang upat lang. Saka 16, gawa ka 18. Sabi mo, nasundot kayo po yun. Nasundot kayo. Kaya po kayo inyong inani no, kinay uban steamer ba kay naapa dyan sa bakal dyan. Karang bakal dyan inahang nga steamer. Kanang naa siya sa ano, or siya balde tanaw ng bakal. O nasa sulod. Like balutan lang nila o kanang tela. Kaya kay Carmen eh. Always mo nang kainitan eh. Kaya naman ito bigyan sa sulod o. Ah, kasi 16 na eh. Bukal pa. Kanang na bagis ma'am. Kaya lagi nila kapagkakan. Tanan? Itinigit. Oo. Bilis pa rin. Si Kuya, busy. Pero napay uban Kuya na napay nagbalot ka ng magtila kong balot napan ni mo Kuya.
Wala. 25 boss. 18, 16. Daduha. Pero kuya, kanang naabay time na kanang pagluto ninyo, dira pa ninyo nahibawan na something wrong ang itlog. Dili. Kuha na siya. Kanang pagbrasa na. Brasan pa man na siya. Hmm. Pilihan man na siya na may pilihan na bumbusin. Ah, siya napili. Pilihan na siya upan ba. Na pili na pwede baligyan. Ay, napili. Kaya na to, hilig mo po ba kung mama ang balot? Alam mo po, 16, nagmuro ko yun. Lagi kayo ba sige mapalitan na nakapot na mo? Tapos, tingaon din yung balot. Pero na may uban na ting, kanang nagtinda ka dali na po iting mabalot po sa pikas lane, anak ko. Sa pag, ogan nila. May ganit hindi ako dira ka na balit sa pag eh. Asap, kanao, sa yan. Pero okay naman kayo sa ina kung ganda rin natin. Okay na po no. Kaya naman ko yung na murag ko mapait parehang tinda ay mag-away noon. Naway. Yan yung mga buhat ng mga tao dito sa Bangkay. Ay, shoutout sa mga taga-Bangkay. Nanay taga-Bangkay rin nga pala to. Kasi gusto niyo mamalit. Now, may mga estudyante ko rin mo tambay ko kuya mo bumalit ko sila si Sharon. Hindi, lagi lang, kumalit. Lagi na bumalit. Pero nang may uban kuya na ka na magbabarkada dyan ka nataghan dyan kayo sila kuya na malit. Kanao. Barkada dyan. Pero nakatry ka nang ipakyaw ko ang murag mapilit nga balot. Kuha lang, 20 ka buhok. 20 ka buhok. Kuya, 500 lang. okay, 100 na ang 20 ka buhok. Grabe. Yung, takas ka nakakot. At sa linon ni Diri, Kaya pila ko tayo dito sa Pika sa mga ibawaan ng kuya. Ano to? Hindi naman tayo. Wala po sa kagalot ko. Oo, kumalik mo mo. Kadagan ting galot Diri mo kuya. Every, ano ba ka Diri, ka ng mga days good kuya? Na Monday, Friday, sabah. Kuhan, karon lang ko diri magtinda. Karon. Pagkaog mo, lahi na pod. So bisag asa ra ka. Daily, balik namin sa area sa kuhan. Ato na industry. Kasi makita niyo si kuya sa Ilustre ha. Pangitaan na niyo si kuya dito sa Ilustre. Dito sa Agdaw. Sa Agdaw. Oo. Agdaw. Dira sa Rose, kanang ay Bikiri ba? Rose Bakery. Oo. Na makita niyo na yung si kuya dira. Todos ang viewers, ang mga followers kay taga Davao ra pud halos and Cagayan mga dito. Na kayo ba international? Oo.
Kaya mapalit ko. Wala yung mapalit. Ano mo, boss? May balot lang. Wala. Wala. Karon kuya, basta may maingon mo. Yeah. Lagay may nagtanaw sa imo ah. Pero taga daw pa ba yung halos ko? Naulaw dito. Pero naman kaya kasi illustrate agdaw. Ito dapit. Atbang ba? Atbang sa Rose? Yeah, dapat lang sa Dapat sa Rose Bake Shop. Dito yung ka nagpuan. Pero kuya, wala na. Pinoy Ram. Mag. I am Pinoy Ram. Yay! Napabay kuya. Bye-bye! If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.